Hello mga kalakbay gulay. So ngayon meron akong Calathea Makoyana Peacock plant. So nabili ko to online sa mga live selling sa Facebook. Yung seller niya taga Silang. And then I bought this for 300 pesos. Yan. So last na siya. So marami siya. So ang gagawin ko ngayon, yung nabili kong ganito kalas na Calathea Makoyana, ipopropagate ko siya para, so ito bali yung lalabas na mother plant ko. So ito yung mother plant. So yung tinanggal ko na yung lupa, galing siya dun sa polybag. So meron siyang mga tuber to, mga tuber. So wag nyo aalisin yan, isasama nyo yan kapag ipopropagate nyo. Okay. So ito na yung mga tinanggal ko na galing sa mother plant. So ito yung isa. So yan. So meron pa siyang 3 leaves. So, tapos binawasan ko yung ugat. Pero wag niyo masyado sasagad pa, kasi masyadong mahaba yung ugat, matagal mag-absorb ng nutrients. So bawasan nyo para mas mabilis siya mag-absorb ng nutrients dun sa body niya. Kasi masyadong mahaba yung ugat niya, umabot hanggang mga ganito. Okay, so ito yung isa. So ito pa yung isa. O yan. So hindi ko tinanggal yung tuber, sasama ko yung tuber. Ganyan ko na lang siya mamaya. Mamaya pakita ko sa inyo yung paglipat. Okay. So binawasan ko din yung mga ibang ugat nito. Ito, bawasan natin. Ito. Bawasan natin yan. Katawan mamaya. So. Yan. Pero yung tuber isasama ko. Yan yung pangalawa. Actually marami pa to eh. So pwede pa tayo magtanggal dito miski dalawa. To. Tiin natin siya sa gitna. Okay. So dalawa na lang muna siguro. Actually pwede pa tong tatlo eh. Pero dalawa na lang muna. So ito. Okay. So gawin na lang natin dalawa. So pwede pa to. Okay, yan. Gawin natin dalawa. So kuha lang kayo ng kutsilyo. And then cut nyo dito sa gitna. So ingatan nyo yung mga ugat. Okay. At saka yung mga stem para hindi sila matamaan. So kakat nyo lang siya. So yan. Yan. So yan. So, natanggal to. Mamaya sasama natin siya. Okay. So yan. So ito na. So nakailan tayo? 1, 2, 3, 4. So bawasan nyo lang yung ugat na nagko-connect doon. Ayan. Ayan. Tapos bawasan nyo pa yung mga ugat. Ayan. Okay. Gusto pa yung isa. So ito, naputol yung mga dahon, tinamaan. So ayan. Huwag samulan to. Pero sasama ko tong ano niya, tuber. So iikot mo lang siya ganyan. Ayan. Tapos pag ililipat mo. Okay. Ililipat na natin siya. So while propagating kanina, while cutting yung mga parts, so natanggal to. So itong part na to, yung leaves, hindi na siya tatanim natin kasi wala siyang roots na lumabas. So naputol yung roots eh.
So wala na to. Hindi ko alam kung pwede pa to mabuhay. Pero subukan natin o subukan nyo. Siguro yung mga root hormones ng mga nabibili sa online, subukan nyo. Wala kasi ako ng mga root hormones eh. Okay, so yung regarding soil naman, pag transplant ng Calathea, so dapat siya loose soil. Ang ginamit ko is carbonized rice hull, tsaka may kaunting vermicast and sand. So ayan, so talagang loose siya. So hindi siya compact kasi para yung aeration at saka yung water draining maganda, hindi siya naiipon at ano. So kailangan loose daw yung soil kapag propagate ka ng Calathea. Ayan, ito daw yung advisable. Okay, so ang nilagay ko, carbonized rice hull, ipa, vermicast, and kaunting sand and garden soil. Yan. So, okay. So, maglilipat na tayo. Kuhanin natin yung last part. Lash. So, lagyan nyo lang ng lupa yung pots nyo. So, dapat may butas palagi. Okay? Para sa drainage system. Okay? So, ito yung tube nya. Ngayon nagbawas na ako ng mga roots para hindi masyadong mahaba, para hindi siya mahirapan mag-absorb ng nutrients. Binawasan natin yung roots. Tak nyo lang para bumaba yung soil, then push nyo lang ng kaunti, nagdagdagan nyo pa ulit. Yung ibang gardener, nilalagyan nila ng mga stones dito, yung mga osmocote, yung mga perlite, or yung mga iba pang stones para pang-deco din, at the same time pang-retain nung moisture niya babaw. Ngayon ako wala pa ako ngayon so ayan na lang muna siguro, basta loose yung soil niya. Yan, so ayan, ganda diba? And then diligan niya lang. So ayaw daw ng Calathea na masyadong moisture. So siguro mga 1 to 2 times nyo lang siya diligan every week. Okay. So ililipat na natin yung ibang natitirang Calathea. Okay, butos pa to.
yung nabili natin na Calathea or Peacock plant, so nakapag-propagate tayo into 4 pots. So ito yung pinaka main. So ito yung mga sub plant 1, 2, 3, tapos ito yung mother. So ang ganda, di ba? So nabili lang natin siya ng 300 pesos. So nakagawa tayo ng 4 na pot. So kung i-divide mo yung 300 divide 4, so lumalabas parang 75 pesos lang isang pot lumalabas. Kasi na-repot natin into 4 yung one main mother plant. So pwede na natin ibenta to. Pero wag muna natin ibenta, patagalin muna natin mga 1 to 2 weeks para makarecover yung plant. Tsaka pag nag-repot pala tayo or nag-transplant from mother, wag muna natin ibilad siya sa araw. Ilagay natin siya sa shaded area ng mga 3 to 5 days para makarecover yung halaman. Okay? Wag natin ilalagay direct sunlight kagad. So yan. So malaking bagay. So from 300 pesos repot to 4 repot natin sa 4 na container. So nakatipid tayo, di ba? So ang ganda. Kung gusto natin padamihin yung nabili natin from a source, so dadami yung halaman natin na gaganda, di ba? Magkakaroon tayo ng maraming collection. Kung kailangan natin ng pera, pwede natin ibenta yung mga iba. Basta magtitira lang kayo ng isang mother plant. Okay? So ayan. So I hope marami kayo natutunan sa ating repotting and propagating Calathea or Peacock plant. So maraming salamat. See you next time. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel and Facebook page. Bye-bye. Happy planting.